Magandang buhay. So this time, pag-usapan natin ang photosynthesis sa ating lesson na life energy, the photosynthetic process. Anong ina-expect natin sa lesson na ito? We expect na pagkatapos ng lesson na ito, may explain nyo na yung konsepto ng photosynthesis, masasabi nyo rin kung ano ang kahalagahan ng photosynthesis, at may enumerate nyo yung mga factors na nakaka-apekto sa photosynthesis. Kapag sinasabi nating photosynthesis, ito yung process kung saan ginagamit ang light energy para makapag-produce ng chemical energy. Itong chemical energy na to, ini-store siya sa isang sa tinatawag nating food. Sino ba ang may kakayahang gumawa nitong photosynthesis? Ang may kakayahang gumawa ng photosynthesis ay yung mga tinatawag nating autotrophs. That includes yung plants o mga halaman, blue-green algae, at saka may mga ilang bacteria din na pwedeng mag-undergo ng photosynthesis. Pero sa lesson na ito, ang pinaka-focus natin, yung photosynthesis na nangyayari sa mga halaman. In equation form, ito ang photosynthesis. It is the chemical combination of carbon dioxide and water in the presence of the energy coming from the sun and chlorophyll. Kapag nagkaroon ng chemical reaction ang carbon dioxide at saka water, magpuproduce ito ng sugar. In this case, itong nakikita natin ngayon ay glucose. Maliban sa sugars, magpuproduce din ito ng oxygen gas. Ito yon. Ang tawag natin dito ay products. So, generally, the products of photosynthesis are known, generally, the products of photosynthesis are sugars and oxygen. Meanwhile, yung reactants naman o yung ginagamit para mag-produce ng mga materials na mga ito ay carbon dioxide at saka water. Of course, kailangan ng sun's energy at saka ng chlorophyll para mangyari yung chemical reaction. Now, saan nangyayari ang photosynthesis? Ang photosynthesis nagaganap yan sa loob ng dahon. It happens inside the leaves of the plant. So it's important for us to go back to the different parts of the leaf. Ang nakikita nyo sa picture na to ay yung kanyang external, yung panlabas. Pero mas mahalaga na tingnan natin kung ano yung nasa loob. O, diba? So, what's the inside, ano daw? Okay, yung nasa inside din ang nagka-count when it comes to photosynthesis. Okay, this is the inside of the leaf. Anong makikita natin sa leaf? You can see the different parts. You have the upper epidermis down to the lower epidermis. Let's try to take a look at the functions of these parts. Okay? The upper epidermis and the lower epidermis, ang gamit ng mga ito, more on protection. Pinoprotektahan nito yung halaman para hindi siya ma-dehydrate, para hindi siya sirain ng mga insekto, ganon. That's the purpose of the upper and the lower epidermis. They do not function for photosynthesis. Okay, next we have also the mesophyll. So, dalawa yung ating mesophyll na tinatawag. Itong portion na ito, ayan, we call that the mesophyll. Pero it has two layers. We have what we call the palisade mesophyll and we have the spongy mesophyll layer. Yung palisade mesophyll, gawa siya sa mesophyll cell. Makikita nyo sila na mas elongated, mas mahahaba sila, as compared dun sa spongy mesophyll cell na mas malapit sila sa circular, mas maliliit yung itsura nila. One thing more na mapapansin ninyo sa ating mesophyll at saka sa ating chlorophyll, sa ating palisade mesophyll at saka sa ating spongy mesophyll ay yung spacing nila. Magkakalapit si palisade mesophyll, tapos si spongy mesophyll may mga space in between. Kaya siya tinatawag actually na spongy mesophyll kasi para siyang sponge. Okay, so anong purpose ngayon ng ating mesophyll? Yung mga mesophyll natin, mapapansin nyo, di ba? Whether it's spongy or palisade, meron itong mga portions na ito, yung mga may green-green sa loob, itong hina-highlight ko ngayon. Ang tawag dyan, chloroplast.
Diyan natin makikita yung chlorophyll. Diyan nagaganap ang photosynthesis. So, mas maraming chloroplast sa ating palisade mesophyll as compared sa ating spongy mesophyll. Okay? So, mahalaga ang mga ito because they are used to trap the light. Ginagamit ang mga ito para makapture ng halaman yung light na kinakailangan para sa photosynthesis. Okay, meron din tayong tinatawag na vein, yung parang ugat sa halaman. I mean, yung ugat, when I say ugat, yung parang vein din sa tao. This is kung saan dumadaan yung mga nutrients at saka yung water na kinakailangan ng dahon in order to function. So, in the vein, we have the bundle sheath cell, this one, which protects the vein. And then, sa loob ng vein, makikita din natin doon yung tinatawag nating mga xylem at mga phloem, or the xylem and the phloem. That's what we call the vascular bundles. Ang gamit ng vascular bundles, they serve as the transport system. Sila yung mga parang daanan ng tubig at saka ng pagkain. Yung phloem para sa food, yung xylem para sa water. Okay, so that's for the phloem and the xylem. Okay, now, dito mapapansin nyo rin tong opening na ito. Ang tawag dito ay stoma. Ito yung pag marami, ang tawag dyan ay stomata. Okay? Pag iisa lang, stoma. Ano ang purpose ng stoma? Yung stoma, ito yung tiny pores dito sa ating epidermis kung saan pumapasok ang air or ang oxygen na nai-store dito sa spaces in between our spongy mesophyll. Okay? Yun yung purpose pala nung mga spaces sa ating spongy mesophyll para may mapaglagyan ng mga na-absorb na gases. So the gases enter through the stoma, and the stoma is located sa lower epidermis. Wala tayong makikitang stoma sa upper epidermis kasi kapag dito kasi sa upper nakalagay yung stoma, it will cause the plants to lose water faster. Okay? Mas mabilis ng evaporation. Kaya nandito siya sa ilalim para hindi magkaroon ng loss of moisture. Okay. Ngayon, balikan natin ngayon nakita na natin, 'di ba? Papasok ang tubig na kinakailangan via the veins, specifically the xylem. Okay, ganito ang spelling ng xylem. Okay? Papasok naman yung oxygen via the stoma. Okay. Ngayon, pag nakapasok na yung mga kinakailangan nating materials, di ba mag-a-absorb naman ng energy from the sun yung ating chloroplast. Okay? Pag nag-absorb siya ng energy from the sun, meron na yung mga materials na gagamitin, doon na magpuproceed ang ating tinatawag na process ng photosynthesis. Tingnan natin yung loob ng chloroplast kung anong itsura sa loob. Okay. So pag i-highlight natin, kukuha tayo ng isang part ng cell or rather ng leaf rather. Tapos titingnan natin yung mga cells. Ito yun, oh. Ito yung mesophyll layer. Ito yung palisade na sinasabi natin. That's the palisade mesophyll. Ito yung ating spongy mesophyll. Kukuha tayo ng isang mesophyll cell dyan. Tingnan natin sa loob. Meron tayong mga chloroplast, yung mga ito. If we look at one chloroplast and highlight it, ganito ang itsura niya. Sige, tingnan natin yung mga nasa loob ng chloroplast. Yan, kung papansinin nyo, di ba parang nakastack lang na coins yan. Ganyan ang ating chloroplast. Sa loob niyan, meron mga parang nakastack na coins. Ang tawag natin sa bawat isa dito ay thylakoids. Thylakoids. Yan, thylakoid ang isa. Pag pinagsama-sama mo siya, nakastack siyang katulad nito, ang tawag dyan ay granum. Ulitin ko yan, granum. Paano pag marami? Parang ito, ang tawag dyan ay grana. Okay, papalitan lang natin si num ng na. So a stack of thylakoids is known as the granum. And if you have multiple granum, it's called a grana. Rather, it's called grana. Ngayon, may mga spaces in between this grana. May mga spaces sa pagitan dyan. Yung spaces na to, may laman yan na fluid, na aqueous fluid. This one is called the stroma.
Do not be confused, kanina yung opening ay stoma. Ito, yung fluid na nasa loob ng chloroplast, ang tawag doon ay stroma with an R. Okay? Yan. So that's the stroma and the grana. That's important kasi yun yung ating makikita na location ng kung saan nangyayari talaga ang photosynthesis. You would also notice, di ba, na itong mga grana natin ay connected. So merong mga connections din yung mga yan. Hindi yan independent sa isa't isa. There is a connection um, between or rather among this grana. Okay? So, pag binuksan pala natin nga pala yung loob ng thylakoid, ang tawag naman natin doon ay lumen. Ayun. So, in general, makikita ulit natin yan ha. Sa dahon natin nakikita yung mga parts na kinakailangan sa photosynthesis. Ang pinaka pinangyayarihan ng photosynthesis ay sa mga dahon. Okay? Leaves kasi yung nakakontain ng chlorophyll o sila yung nakakontain doon sa chloroplast na may contain na chlorophyll. By the way, tatanungin niyo siguro nasaan yung chlorophyll. Nasa loob siya ng chloroplast. Ayun, yun ang ginagamit ng ating mga halaman para mag-produce ng kanilang food. Now, ang tanong, bakit kulay green ang chlorophyll? Bakit kulay green ang dahon? Okay, the reason is it's because chlorophyll absorbs white light. But it looks green because white light consists of three primary colors, di ba? Merong red, blue, at saka green. However, though white light ang inaabsorb ng chlorophyll, only, only red and blue light are absorbed. Red at saka blue lang ang inaabsorb niya, kaya hindi natin nakikita. Meanwhile, yung green, nire-reflect niya yon. Kaya yung green yung nakikita ng ating mga mata. Now, in this case, anong ibig sabihin nun? Ano yung ginagamit ng halaman para mag photosynthesis? Okay? So remember, light is a form of energy. Bawat color ng light, merong isang klase ng energy na dala, meron silang specific amount of energy na dala. Okay? Dito, remember na ang ginagamit na energy ng halaman para mag-photosynthesize ay red light at saka blue light kasi yun yung inaabsorb niya. Yung energy ng green light, hindi siya nagagamit for photosynthesis. Kasi nga, hindi siya inaabsorb, nire-reflect siya. That's why we see green as the color of chlorophyll. Okay, here are some terms that you should remember or that you should be aware of when we talk about photosynthesis. Ang titingnan kasi natin ngayon yung biology niya at yung chemistry niya sa loob. Ano ngayon ang nangyayari na chemical reaction? Okay, so it's important to remember these terms. We have what we call ATP. ATP stands for adenosine triphosphate. This is the major source of energy and we also call it as the molecular currency. Ito kasi yung parang pera ng katawan natin. Okay? Kasi ito yung kung naubusan yung katawan mo ng ATP, mauubusan ka ng energy. Diba? Ganon. And if you lose energy, hindi magagawa ng cells yung kanyang basic functions. Pag di nagawa ng basic functions, pag di nagawa ng cell ang kanyang basic functions, pwedeng mamatay yung cell. Okay, we also have adenosine diphosphate. Just like ATP, meron din siya. Is also a source of energy. Dito tayo nag-store ng energy. Okay, but ang difference niya, chemically, it's a diphosphate as compared kay ATP na triphosphate. Dalawa yung phosphate group na meron dito. Dito tatlo ang phosphate group na meron siya. Okay, mas marami tayong energy na makukuha sa ATP as compared sa ADP. Ngayon, meron din tayong tinatawag na NADPH, that is actually nicotinamide adenine dinucleotide phosphate. Now, it says there it results after the reduction of NADP+. Ano ba yung reduction? Reduction, baka iniisip nyo tatanggalan, but it's actually the opposite. Reduction means you're going to add a hydrogen atom to it. So, pansinin nyo yung NADP+,
Kapag nadagdagan ng isang hydrogen atom, magiging NADPH. Ano bang gamit kasi ng NADP+ o ng nicotinamide adenine dinucleotide phosphate? Ang gamit nito ay electron carrier, tagabuhat ng electron. Okay, yung electron, it's in the form of the hydrogen ion. Okay, it says there it's used in anabolic reactions. Ano bang ibig sabihin pag sinabi nating anabolic? Pag sinabi nating anabolic, it's putting together. Okay, so it's constructing from smaller molecules, a greater molecule, parang ganun. That's anabolism. Okay, photosynthesis is actually it's actually an anabolic process. Kasi bakit siya anabolic? Kasi kung papansinin nyo, simpler yung carbon dioxide at saka yung water. From two simpler substances, gagawa ka ng mas complex na substance in the form of sugar. That's why this is a catabolic process. Anabolic process. Okay, so may I just repeat that? It's an anabolic process because you use simpler molecules to form a larger molecule. Okay, so that is for photosynthesis. Now, the process of photosynthesis is divided into two phases. Meron tayong tinatawag na light-dependent at saka light-independent o ito rin yung tinatawag na dark reaction. Light-dependent siya kasi sa light-dependent, kinakailangan ng light energy. Hindi siya magpo-proceed kung walang light. Yung light-independent reaction phase naman, it's independent because light is not needed. It can proceed without light. Okay? So, yan. That is, rather those are the two phases of the of photosynthesis. Meron tayong light reaction at saka dark reaction. Generally, unang nangyayari yung light-dependent reaction o yung light reaction mismo. Dito, nagkakaroon ng capture of light energy from the sun, and then this light energy from the sun is converted into chemical energy. Now, the products of the light-dependent reaction is used in order to perform the light-independent reaction in the process known as Calvin cycle. Itong process na ito, nangyayari siya sa loob ng chloroplast. So, itong nakikita nyo illustration na yan, that's the illustration of the chloroplast. So, sa loob niyan nangyayari yung light-dependent at saka light-independent reaction. So, generally, ang ating light reaction nangyayari sa part na ito. So, as you can see, ito yung capture ng light energy. So, that's why it's called light reaction. Now, notice also kung saan siya nangyayari. It is happening inside the thylakoid. So, it's happening inside the grana. Okay? In the stacks of thylakoid known as grana. Doon nangyayari yung ating um, light-dependent reaction. So, sa process na ito, yung water, ini-split siya, yung hydrogen ginagamit as a source of, yung water, sige, titingnan natin ito mamaya sa ating mga susunod na illustrations. O, yun na lang muna. So, sa part na ito, this is the light-dependent reaction. Light is being used. Water is also used. The end product is oxygen and ATP, which is used for the dark reaction. Yung dark reaction natin, that is shown in the Calvin cycle. Sa Calvin cycle naman, dito yung gumagamit tayo ng carbon dioxide. Okay? And in order for the cell to produce the needed sugar or the glucose. Okay, this is another way of looking at it. Now, isa-isahin natin yung part. So, meron tayong tinatawag na light-dependent reaction. So, the light-dependent reaction, being the first phase, this is where light energy is utilized. So, pag ginagamit itong light energy, makakaproduce tayo ng ATP or ng adenosine triphosphate. Itong ATP, ito yung gagamitin ng cell para maituloy niya yung process sa dark reaction. So again, as I have mentioned earlier, it occurs in the thylakoids, which are found in the grana of the chloroplasts.
So dito merong dalawang klase ng light-dependent reaction. Meron tayong tinatawag na cyclic photophosphorylation at saka meron tayong tinatawag na non-cyclic photophosphorylation. Ang ibig sabihin ng word na photophosphorylation ay ang paggamit ng light energy para mag-produce ng ATP. Ang pinaka-focus natin ay dahil sa plants ang tinitingnan natin, yung non-cyclic photophosphorylation. Okay, ano bang difference ng cyclic sa non-cyclic? So sa cyclic photophosphorylation, yung electrons na nagagamit, paulit-ulit siyang nagagamit. In this case, para sa cyclic, chlorophyll ang nagpo-produce ng electrons. Yan. And aside from that, this occurs in bacteria. Doon sa mga bacteria na may kakayahang mag-photosynthesis, sila ang nakakagawa ng cyclic photophosphorylation. So dito, the chlorophyll absorbs the light energy from the sun. Yung electrons ng chlorophyll na i-excite sila, and then they pass through the electron transport chain. As they pass through the electron transport chain, they are losing energy in order to produce ATP. So, nagiging nababawasan yung excitement nila hanggang bababa ulit yung energy level nila, tapos babalik ulit sila sa chlorophyll. Ngayon, yung ATP na napoproduce, yun na susunod na, pupunta sa susunod na process. Ganon kapag cyclic photophosphorylation, umiikot yung electron. Ang difference ngayon, sa non-cyclic photophosphorylation, yung electrons hindi bumabalik. Tapos yung source ng electron hindi na sa chlorophyll. Okay. So ito naman, itong non-cyclic photophosphorylation, more on sa halaman siya nangyayari at saka sa algae din. So ang nangyayari dito, when the light strikes the chlorophyll, the light is converted into chemical energy, and this one is also stored in the form of ATP. Okay, but the thing is, itong electron natin, yung electron natin na dumadaan dyan, it doesn't go back to the chlorophyll. So, it's non-cyclic. Tingnan natin anong nangyayari sa process. So, una, the water undergoes photolysis. So, itong tubig natin, nag-undergo siya ng photolysis. Ang ibig sabihin ng photolysis, mahahati siya. So, mapuproduce yung dalawang hydrogen ions, tas mapuproduce yung oxygen gas. Yung oxygen gas, itatapon yan ng plant. Hindi na niya yan kailangan. So, yun yung waste product na oxygen. So, yan yung kailangan naman natin para mabuhay. Ngayon, yung dalawang hydrogen naman, yun na yung gagamitin in order to transport or in order to convert the light energy into chemical energy. So it says there, electrons are transferred to the chlorophyll in photosystem 2. Light strikes photosystem 2. Yan yung pinag-usapan natin sa may chlorophyll part pa rin ito, sa part pa rin ito ng grana. And then the high energy chlorophyll electrons pass through the electron transport chain. So dadaan dito sa ating electron transport chain yung electrons. As they pass through the electron transport chain, they lose energy in order to synthesize ATP. Ngayon, some of the energy of the electrons, aside from synthesizing ATP, is also used to reduce nicotinamide adenine dinucleotide phosphate. Okay, so i-reduce niya naman yung NADP+. Anong ibig sabihin ulit ng reduce? Mag-a-absorb ng electron. So it's our NADP+ that becomes the electron carrier. Or rather, yes, it becomes our carrier and it is reduced to NADPH. Okay, electron acceptor rather. And paulit-ulit itong mangyayari as long as there is water. Okay, syempre pag nawala na yung water, mamamatay na yung halaman kasi wala na magsusupply ng kinakailangang materyales para magpatuloy itong light reaction. See, on this first part, nakikita na natin yung significance ng light energy at saka ng water. Okay, in general, yan yung ating makikita na difference ng non-cyclic at saka nung cyclic.
So, makapapansin natin, sabi ko nga doon sa cyclic photophosphorylation, yun sa mga bacteria na may kakayahang mag-photosynthesis. Okay, photosystems 1, si chlorophyll ang kanilang first nagbi-provide ng donor. Samantala, sa non-cyclic, water yung nagpo-provide ng water. Pero pareho silang nagpo-produce ng ATP. So si cyclic may ATP, si non-cyclic meron ding ATP. Pero si non-cyclic lang ang nagpo-produce ng NADPH at saka ng waste product na oxygen. Okay, so ang napag-usapan natin kanina lang ay yung light-dependent reaction, yung nangangailangan ng liwanag para magpatuloy. Ngayon, yung pwede namang mangyari kahit walang ilaw or kahit dark or even without the presence of light energy, yung ating isusunod na pag-uusapan. Ito yung light-independent reaction. Ito actually yung Calvin cycle. So, saan ito nangyayari? Nagaganap ito sa loob ng stroma. Naalala niyo ba yung stroma? Yung stroma, yun yung portion kung saan ito yung spaces at saka yung spaces na may lamang fluid in between the different grana inside the chloroplast. Yun yung tinatawag nating stroma. So doon naman nangyayari yung light-independent reaction. Dito, we focus on the light-independent reaction in plants. Ginagamit ang ATP at saka yung NADPH na na-produce doon sa light-dependent reaction para naman i-convert yung carbon dioxide sa sugar. Okay? Ayan. Pag ginamit yung ATP, mako-convert siya sa adenosine diphosphate. Tapos yung NADPH naman, di ba may dala-dala siyang isang electron? Gagamitin ulit yun, mako-convert naman yun sa NADP+. Okay, dito tayo sa ating tinatawag na Calvin cycle. Yung Calvin cycle, ito na mismo yung dark reaction. So, merong tatlong phase ito, may tatlong bahagi. The first one is yung reduction ng carbon dioxide. The second one is the reduction of 3-phosphoglycerate to G3P. And the next one is the regeneration of RUBP from G3P. Ano ba yung binabanggit ko mga yan? Tingnan nga natin. So sa light-independent reaction, it says there, we have the carbon fixation phase, we have the reduction phase, and the regeneration phase. Ito yung phase 1. What happens in the fixation of carbon dioxide? So we begin with our first carbon dioxide molecule. Ang nangyayari dyan, na-attach si carbon dioxide sa tinatawag nating ribulose biphosphate. Yung RUBP, ito yon. The ribulose biphosphate, magko-combine sila ni carbon dioxide. Pag nag-combine sila, mapuproduce itong tinatawag natin na 3-phosphoglycerate. Yon, ito yan. By the way, kung yung nakita niyong number na yan, ibig sabihin yan tatlong molecule ng carbon dioxide, tatlong molecule ng um, RUBP or ng ribulose biphosphate. Magpuproduce siya ng 6 na molecule ng 3-PGA. Okay? So yun, RUBP plus carbon dioxide leads to the formation of 3-PGA. Yun yung carbon fixation phase. Now, pag nabuo na yung 3-PGA, papasok na tayo sa tinatawag na reduction phase o the reduction of 3-phosphoglycerate to G3P. Yung mga 3-PGA molecules naman, they will receive a phosphate from the ATP. O dito na ngayon magagamit yung ATP na nanggaling sa light reaction kanina. So makikireact ngayon yung 3-PGA doon sa phosphate na galing sa ATP at saka doon sa dalawang electrons na galing sa NADPH, diba? Galing din ito sa light reaction. Pag ginamit na ito ng 3-PGA, yung dalawang phosphate mula sa ATP at saka yung electrons mula sa NADPH, mapuproduce ang substance na tinatawag nating G3P. Yun. Ito yun. So yun yung tinatawag nating reduction of 3-PGA to G3P. Nagbago lang siya. Ayun. Ngayon, anong susunod na mangyayari?
If we have six molecules of 3-phosphoglycerate, pag meron tayong 6 na molecules nito, ang mapuproduce din na G3P ay 6 din. So, anong gamit ng mga ito? 1 G3P to be used for sugars, 5 will proceed to the next phase. Ito yun. Di ba 6 siya? Yung isa, gagamitin para mai-produce yung sugar. Yung 5, susunod pupunta sa next na phase. Itong isang G3P na to, ito yung magiging sugar, yung sucrose o yung glucose o yung starch. Okay, na magsuserve as food ng plant. Okay, now punta naman tayo dun sa 5 na humiwalay. Yung 5 nahiwalay, gagamitin siya sa phase 3 na tinatawag nating regeneration phase. So, yung RUBP o yung ribulose biphosphate, gagawin ulit siya using yung G3P na natira. So, yung G3P molecules, i-convert ulit siya into RUBP with the help of ATP. So, gagamitin ulit yung phosphate na laman ng ating adenosine triphosphate para ma-combine siya sa G3P natin para pag nag-combine sila, mabubuo ulit yung RUBP. Itong RUBP ulit, makikipag-react sa papasok ulit na carbon dioxide. And that starts the process all over again. I hope nasundan nyo yun, ha? Up from the fixation of carbon dioxide until the regeneration of RUBP. Okay, so that is the point there. Ginamit ang carbon dioxide na produce ang sugar. Ginamit ang ATP at saka NADPH na galing sa light reaction na nakatulong para ma-convert ang carbon dioxide at maging sugar. Okay, now let's look at photosynthesis in general. So makikita natin yung light reaction dito at saka yung Calvin cycle. So again, the light reaction needs light in order to proceed and it happens inside the thylakoids in the grana. Dito yung water ini-split into hydrogen and oxygen. Yung oxygen tinatapon na sa waste product, yung hydrogen ginagamit para makapag-produce ng energy. So, ang pinaka-end product ng light reaction ay ATP, NADPH, and the waste product na oxygen. Okay, with this end product of the light reaction, we proceed with the Calvin cycle. So, itong ATP at NADPH pupunta ngayon sa ating stroma. Sa stroma, doon mangyayari ang Calvin cycle. Dito, gagamitin ang carbon dioxide. Makikireact ang carbon dioxide sa RUBP para mabuo ang 3-phosphoglycerate. Yung 3-phosphoglycerate gagamit ng ATP at NADPH para mabuo ang G3P. Yung G3P, isang molecule ng G3P magiging sugar. Okay? Or ito rather, magiging sugar. Samantalang yung 5 molecule niya, babalik dito, makiki-interact ulit sa ATP at NADPH para mabuo ulit yung ribulose biphosphate. Yung ribulose biphosphate ulit na yun, makiki-interact sa carbon dioxide na susunod para ipagpatuloy ang cycle. Kaya siya tinawag na Calvin cycle. Okay, so anong mga nakakaapekto sa ating photosynthesis? Okay, so ang importanteng tandaan ninyo dyan ay temperature. Ano ba ang epekto ng temperature? Okay, makakapag-photosynthesis ang halaman from 6 to 37 degrees Celsius. Pag masyadong mataas, masyadong mababa, pwedeng mamatay ang halaman. Next, also carbon dioxide concentration. Kung gaano karami ang carbon dioxide sa atmosphere. So, paano naman yan? Ang sabi dito, kung 0.02, ang ating atmosphere ay may 0.02, ang ating atmosphere ay may 0.032% na carbon dioxide by concentration. Within this concentration, magta-thrive yung halaman. And also, light is important, but we have to consider quality, intensity, and duration. When we say light quality, ang red at saka blue yung pinakaginagamit ulit, 'di ba? So,
mas na-maximize ng photosynthesis or rather mas na-maximize ang photosynthesis kung merong red at saka blue light. But white light is okay because it already contains red and blue. Also, light intensity. So for light intensity, it begins at very low intensity and becomes maximum at bright daylight. Thus, the rate of photosynthesis increases with light intensity. Pag mas malakas ang liwanag ng light, mas bumibilis din, mas malakas din ang photosynthesis. And duration. Pag sinabi nating duration, pag mas matagal, mas mabilis or rather mas maraming products din ang photosynthesis. Also, we have water. So, kailangan ng water. Pag konti ang water, less ang mas bumababa din ang rate ng photosynthesis. Remember, water is needed, diba? In order for the non-cyclic photophosphorylation to take place. And of course, the mineral or the elements or the chemical compounds and the the chlorophyll content will also matter. Pag mababa yung mga ito, lalo na yung chlorophyll content, mahihirapan ding mangyayari yung ating photosynthesis. Okay, to sum up, maalaga na tandaan natin yung ating minimension, yung ating um, chemical reaction ng ating photosynthesis. So, paano ulit yung ating chemical reaction? Remember, it's CO2 plus H2O leads to the formation of C6H12O6 plus O2. So, I hope naalala niyo kung saan galing yan. Yung carbon dioxide, ginagamit yan pag Calvin cycle para ma-produce ito. Kailangan niya yung hydrogen ng galing sa water para ma-produce yan. Itong oxygen naman na to na waste product, nanggagaling yan doon sa photolysis ng hydrogen oxide, rather dihydrogen oxide o yung water during the light-dependent reaction. So, ganon, yun lang ang process ng photosynthesis. Diba? Kayang-kaya yan. That's why, importante ang carbon dioxide at water para sa mga halaman. Para ma-produce nila yung kanilang pagkain na sugar at saka yung waste product naman na kailangan natin na oxygen. Dito na pumapasok yung carbon cycle kasi 'di ba tayong mga heterotrophs, tayo naman ang nagpo-provide ng carbon dioxide para sa kanila. Okay, given this, I'm going to give you this question. Why is photosynthesis important? So, you tell us by responding to our comment box. So yun lang. Thank you.